Pumarap ka, ang laki oh. Oo, katawan. Ayan oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw mga kagamba. Dito na naman tayo ulit. Welcome back to my channel. Yung hindi pa dyan subscriber, mag-subscribe na kayo dyan. Bilang suporta nyo kay Tatay Mindo. Yung ibang nabigyan ko dyan na mapapanood. Ayun mga kagamba, si Danica dito sa Dasmariñas, Cavite. Ayan, binigyan natin kagamba. Thank you po, tatay. Ayan. Asa yung mga kupa mo? Nagtatago kayo? Natakot sila yan, oh. Ayan, oh. Hi, hi. Ayan, oh. Ayan, si Danica, mga kagamba. Ayan, oh. So, yun, mga kagamba. Thank you, Danica. Thank you. Parang walang tigil, mga kagambang pamimigay natin. Kaya comment lang kayo dyan. Huwag nyo sabihin hindi ko na kayo naalala dahil matagal na. Tantay lang kayo ng panahon at mapapadaan din ako sa lugar nyo. Bigla akong tatawag sa inyo. Yung iba tinatawagan ko, naka-off ang cellphone. Kaya sorry, hindi ko nadaanan. So shoutout muna kay, kay Charlie sa Cristobal, Aldrin Malyares, Randy Joy Nocom at saka si Joyce Mio. Shoutout din dyan kay Sir Jimwell, si Jimboy dyan sa may General Tenyo Nueva Ecija, San Leonardo Nueva Ecija, yung dating Sibloret yan na pwesto. Ayan, kung gusto nyo pumunta dyan, sabihin nyo pinapunta kayo ni Tatay Mindo, sabihin nyo in-advise ko sa inyo para entertain kayo kagad ni Sir Jimwell. Si Sir Jimboy, yan, ang laki ng katawan niya, yan, tignan nyo dyan. Tapos si Sir Ray Villena ng Toronto, Canada, na taga San Jose del Monte, Bulacan, si Sir Ochi. Sir, maraming salamat sir muli at sana nasa mabuti kang kalagayan namin. Ingat ka dyan sir. So ito, may paglalabanin natin, ayan ang picture niya, parehas na brown yan, pero yung isa medyo dark. Ang daming mga gagamba ngayon, mga kagamba, karamihan, dark brown lang, saka light brown. Ito yung isa, papakita ko sa inyo. Ito, good size ito, pero tignan nyo, parang huis na siya. Yan, good size yan. Tagalog yan mga gamba. Wala tayong Bisaya sa panahon ngayon. Yung ibang may Bisaya dyan, selected yun, tapos piraso lang. Tayo, naninegosyo tayo ng gagamba, mga kagamba. Hindi pwedeng pira-piraso lang, libo ang kailangan natin. Kaya yung ibang gustong makipagtransaksyon dyan sa mga parting Mindanao na yan, sa South na yan, ay padala nyo ako ng gagamba. Kung nagkasundo tayo sa presyo, padala nyo ako ng gagamba. Kailangan ko ng hindi daan, libo ang kailangan ko, mga kagamba. Ayan oh, may isuglod ito naman mga kagamba, ginamit ko isuglod. Oo. Ayan, naglalakad bangaw na siya oh. Bali to, isang oras na nakalipas na nilagyan ko ng load. Ayan. Ayan siya oh. Ayan oh. Diba na yung lakad niya eh. Lasing. Oh, ayan. Tingnan natin paghaharapin na natin mga kagamba. Ayan na. Ayan na oh. Ay, naku, bumagsak yung isa, yung dark. Malamya. Hindi lumaban ng maayos. Yun! Nahahawakan niya tuloy, sinalo niya. Ayan mga kagamba oh. Aha, nakabitaw, nakakagat ito. Kaya lang hilo siya oh. Ito nang hina oh. Hilo siya oh. Hilo. Hello. Hindi siya pero nakakagatan sigurado to. Tatalsik na naman to, patingin, palagay ko. Ayun. Buntik na naman yung madali. Yun, oh, ayan oh. Nadali na, nalaglag na naman, nakakagat na naman to. Nanghina na rin tong light brown oh. Talagang iba talaga pagka gumaganti. Ayan oh. Tumuto ka rin itong dark. Ilapit ko na mga kagamba para mabilis. Ayaw na niyang kagatin. Takot na siyang kumagat oh. Alangan, ayan, kinagat na niya, ayan oh. Kumagat din oh, nabitawan na naman. Oh yan, pilit niyang kinukuha. Sige, sundan mo. Sige, may katis sa braso yung kalaban. Yung bravo. Alam ko.
Yan, nadali na sa puwit. Yun. Yan, biningwit na. Ayan, mga kagamba. Dinali na niya sa puwit. Ayan. Alam nyo kaya ginaganyan ko mga kagamba. Kasi gusto ko kasi yung talo, patay. Hindi yung tinatalsik-talsik lang. Tinitipid mo yung gagambang pagbubuhay mo pa. Ayan, kainin na niya yan. Baon na niya yan. Pagkain na niya yan mga kagamba. So, gawa pa tayo ng bonus fight. Kuha ako dito ng gagamba. Wait lang. Ito mga kagamba. Bonus fight. Ito, pula ito. Pulahan. Kasi ito na naman. Brown. Pero ang lalaki na ito mga kagamba. Mga uis na ito ng yung ginsan sinasabi nila. Halos uis na ito mga kagamba. Ito mga alaga ko to. Mga 1 linggo na rin ito. Kaya ito hindi na masyadong lalabas ng sapot. Ayan o. Tingnan natin kung maglalaban to ha. Ayan o. Talsik lang yung isa. Talsik lang mga kagamba. Ang lalaki natin itong gagamba ko mga kagamba. Hindi ko malaman, parang naglakihan na. Lalakad bangaw pa. Bonus fight na lang ito mga kagamba ha. Wala nang picture ito. Sinungkit na lang natin. Ang dami nitong mga hindi mga butchog lang ito nung tinabi ko eh. Pero nung nangitlog na, ayan, nakakain ng gatas, ang gumanda ang katawan. Ayan oy. Pati hulog yung dark. Tapang talaga itong isa na to. Kita nyo, ang laki nito. Ayan Opa, pati hulog, uy. Talsik. Palitan natin ng uis na yan. Uis, ipalit natin. Tingnan mo natin, isang fight pa. Lumalaban pa, ala talaga. Kuha tayo ng mas, rito. Mayroon dito lobas kanina makulit eh. Ayan, uis na yan, Ayan, Uis na yan. Tagalog yan, mga gamba, Ang ganda ng mga sukat ngayon ng Tagalog. Ayan, uis yan. Ilagay natin tong pauis na rin. Medyo may kaliitan ng konti, pero pwede na. Ayan. Tingnan natin ha. Parap ka. Ang laki grabe. Grabing labanan yan. Oops. Laglag yung malaki. Ayan, ang hina yung malaki Nadali niya mga gamba. Ayan na. Magaling pa rin ito, malit na to. Itong good size na to. Hindi niya mahuli sa laki. Laki kasi. Uis to mga kagamba. Kaya lang may katis na siya Sakit na yung braso niya. Sampa niya. Ayan, laki niya Titibay yan. Pag nabuhay pa ng mga kagamba, titibay yan. Ayun, nadali siya. Ayan. Ayan, nadali siya. Pag mabuhay pa yan, tanggalan ko mamaya ng sapot yan. Ayan, kumakalas Ayan nakakalas siya Ayan. Nakakalas mga kagamba. Kumagat din siya. Ayan, tibay hindi ba lang nahilo, nang hina lang. Dalawa ng kamay niya ang lumalaban pa rin nakuha isang pa niya. Nako. Ang tibay. Ito, magaling talaga itong isa na to, mga kagamba. Tingnan nyo ulit. Harap na naman siya. Yan. Makakagat na naman yung paa mo yan. Yun humarap talaga siya. Ang tapang din. Grabe itong isa na to. Ang lupit. Tinalo niya isa kanina. Tinalo na naman niya ngayon. Malaki. Matalino. Kagat bitaw. Ganun ang ginagawa nitong sa ilalim na ito. Ito, ang laki nito. Uis na ito. Ayan mga kagamba. Kunti lang naman diferensya ng mga yan sa sukat. Pero tingnan nyo. Iba talaga ang tapang nitong isa na to. Tayo, nanghina rin siya kasi kagat bitaw ginawa niya. Lalaban pa rin, sige, binanatan na naman.
Sige, walang umpay. Ayan o. Umahan, ano din. Ayun o, kumakagat. Ala, grabe o. Yung kaninang magaling na tulala. O, yung malaki ang ano na ngayon, mahataw. O. Ito nang hina na itong mga gamba. Ito o. O, sana gagaling pa ito. So hanggang dito na lang mga kagamba ha. Hanggang dito na lang. Isprayan ko na lang to. Pagka nabinom mga kagamba ang gagamba nyo, ito tandaan nyo mabuti ha. I-sprayan nyo sila ng tubig. Para pag nakainom ng tubig yan, mawawala yung binom sa katawan nila. Makaka-recover sila. Ayan, isprayan mo lang ng tubig para iinom sila ng tubig. Yan. Yan mga kagamba. Ganyan lang. Ganyan lang style yan. Yung iba nilulubog nila sa tubig pero ako spray lang. Ayan mga kagamba. Yan, hihigupin niya ngayon yung tubig. Tapos ayun, lalabas na yung binom. Parang nalason siya pag nakainom ng tubig yun, nawawala. Ayun. Isisilid ko na mga kagamba. Gagaling tong mga to, lalakas pa yan. Yan, ang gagaling, ang husay. So yun, hanggang dito na lang mga kagamba. Muli, papaalala ulit sa inyo. Wag kayong papatol sa mga transaksyon na pera muna bago gagamba. Wag na wag. Sabihin nyo dyan, sa nag-negosyo ng mga ganyan, scam kayo. Ngayon kung vlogger naman, yung nagtatransact ng ganyan at monetize, abay mahihiyayan na hindi niya itutuloy yung transaction nyo. Mahihiyayan na i-scamin kayo dahil mayayari siya sa YouTube niya pagka ni-report niya siya. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang. Maraming salamat.